Sa pagpapatuloy ng paglalahad ng istorya ni Oron sa kanya, hindi niya lubusang napansin ang kanilang pagdating sa isang nagtatagong lugar ng isla. Paghawi nila noon sa mga nagsisilaylayang baging sa buong paligid, bumungad sa kanila ang isang maliit na komunidad na binubuo ng iilang mga bahay na gawa sa lupa. Wala siyang nakikitang mga ordinaryong tao roon sa kadahilan ng lahat ng nanananahan sa lugar ayon kay Oron. Purong mga antingero at mga taong may dugong engkanto. Sa pagdating nila sa pinakamalaking bahay na gawa sa lupa, doon bumungad sa kanila ang isang matandang lalaki na nakasuot ng kasuotan ng isang katutubo. Nakabahag lang ito at meron itong daladalang tungkod na napakaraming mga simbolong nakaukit. Magandang mensahe ang nagmula sa langit dahil sa inyong pagbabalik, Oron. Kumusta ang pagbisita sa ating kapatid? Sino itong kasama ninyo? Bungad na wika ng matanda paglapit nila rito. Ito po si Ginoong Pekto, Tandang Osmi. Disipulo ni Padre Dama na hindi na din nalalayo sa kanya. Kaya namin siya isinama sapagkat humiling si Padre na siya'y tulungan sa pagsasanay. Mahinahong paliwanag naman ni Oron habang hinahalikan ang kamay ng matanda. Matapos nitong makapagsalita, marahan namang lumapit si Tandang Osmi kay Pekto at iniabot ang kanyang kaliwang kamay para halikan ito. Pekto, huwag kang mag-alangan. Yan ang pagpapakita ng paggalang dito sa lugar namin, lalo pat dibinong babayla ng kaharap mo. Maging magalak ka. Hindi ka makakahanap ng katulad ni Tandang Osmi sa inyong baryo. Wika ni Oron habang pinagmamasdan si Pekto. Nang marinig ni Pekto ang sinabi nito, agad naman niyang hinalikan ang kamay ng matanda nang walang pagdadalawang isip. Hindi na kasi siya noon maaari pang tumanggi, gawa ng pinagtitinginan na sila ng iilang mga taong nagsilabasan sa mga bahay na gawa sa lupa. Matapos ang formal na pagpapakilala ni Pekto sa tribo, agad naman siyang sinamahan ni Oron patungo sa kanyang silid. Natutuluyan niya ng 3 buwan. Pagkalapag niya noon ng kanyang mga gamit, agad din naman siyang inimbitahan ni Oron na tumungo sa sentro ng tribo kung saan magaganap ang isang piging para sa kanya. Dahil sa walang kaide-ideya si Pekto sa mga nangyayari, ninais na lamang niyang sumunod ng hindi nagtatanong o nagrereklamo. Wala naman siyang nararamdamang kakaiba noon o kilabot kung kaya't panatag ang kanyang sarili kahit papaano. Sa pagdating nila sa sentro ng baryo, bumungad sa kanya ang iilang matatanda na nakaupo sa pinakadulo ng liwasan kung saan pinapanood nila ang iilang katutubong nagsasayaw sa apoy. Ayon kay Oron, na ang ginagawa ng kanilang mga kasama, isang pagbubunyi para sa taong kanilang bisita. May mga ritual pa umano itong gagawin kay Pekto nang sa gayoy masigurong siya ay magiging ligtas sa loob ng ilang buwan niya doong pananatili. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang nag-umpisa ang selebrasyon na idinaraos para sa kanya. Halos hindi maiwasang kabahan noon ni Pekto sa kadahilan ng sinabihan siya ni Oron na makikisayaw umano siya sa mga kasama nitong katutubo na nasa apoy. Nang marinig ito ni Pekto, agad din naman siyang umangal kay Oron sa kadahilan ng kitang-kita niya ang mga mananayaw na kumakain ng baga na nagmumula sa nagniningas na mga kahoy. Ginoong Oron, kakain din po ba ako ng baga? Hindi po ba malulusaw ang aking lalamunan kapag ginawa ko ang bagay na yan? Nababahalang tanong ni Pekto sa kapatid ni Padre Dama. Huwag kang mag-alala, Ginoong Pekto. Hindi yan ipapakain sa iyo kung sa tingin nila'y wala kang potensyal para gawin ang ganyang bagay. Manalig ka. Higit pa dyan ang iyong kayang gawin. Mahinahong sagot naman sa kanya ni Oron. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, bigla naman sila noong naantala ng hawakan si Pekto ng iilang mananayaw
at marahang dinala sa gitna ng liwasan kung saan naroon ang nagniningas na baga. Dahil sa dami ng nakahawak noon sa kanya, kung kaya't hindi na siya nakapagpumiglas sa nais ng mga itong mangyari. Sa pagdating nila sa pinakagitna ng liwasan, ilang ulit muna silang nagpaikot-ikot sa apoy bago nila tinangkang daanan ang gitna nitong punong-puno ng ningas. Pagsilay ni Pekto sa kanyang mga kasamang umapak sa baga gamit-gamit ang kanilang mga paa, doon na binalot ng kaba ang kanyang buong katawan, sa kadahilanang nasisiguro niyang malalapnos ang kanyang balat at buto doon sa oras na tangkain niya itong daanan. Habang pinagmamasdan ni Pekto ang mga kasama niyang dumaraan sa apoy, napapansin niya ang iilan sa mga ito ay humihiga pa at ibinabaon ang kanilang mga sarili sa ilalim ng baga. Pag-ahon ng mga ito, gulat naman noon si Pekto sa kadahilanang kitang-kita niya na hindi man lang nalapnos ang mga balat nito. Nang dumating sa puntong siya na ang maglalakad sa baga, bigla namang nabaling ang kanyang atensyon kay Oron nang sigawan siya nito ng, "Huwag mong ipakita ang takot sa elemento. Pangibabawan mo sila, Ginoong Pekto. Kapag nagawa mo ang bagay na yan, nasisiguro ko sa iyo, kahit kidlat hindi ka tatablan." Matapos nitong sumigaw, panay naman ang pagsigaw nito sa kanyang pangalan upang palakasin ang kanyang tiwala sa sarili. Dahil sa mga naririnig noon ni Pekto kay Oron, kung kaya't nakakuha siya ng sapat na tapang para dumaan sa baga. Ang iniisip na lamang niya noon habang siya ay naglalakad papalapit sa nagniningas na apoy, ay hindi ito makakapinsala sa kanyang katawan, bagkus ay para lamang itong mga abo ng mga kahoy na natupok ng apoy. Sa pag-apak ni Pekto sa nagniningas na baga, bigla naman niyang ipinikit ang kanyang mga mata habang patuloy na sinasambit ang pangalan ng Ama. Yun na lamang ang nakita niyang pamamaraan upang matupad ang inaasahan sa kanya ni Oron at ng mga antingerong namamalagi sa islang yon. Sa pagpapatuloy niya ng pagbagtas ng daan, gulat na gulat noon si Pekto gawa ng wala siyang nararamdamang hapdi at paso sa kanyang mga paa. Subalit kapag pumapasok sa kanyang isipan ang takot sa apoy, nakakaramdam siya ng pag-iinit ng kanyang dapa-dapa, indikasyong unti-unting nawawala ang kanyang tiwala sa sarili. Makalipas ang ilang minuto, natapos na nga ni Pekto ang paglalakad sa nagniningas na apoy. Pagmulat niya noon ng kanyang mga mata, laking gulat na lamang niya nang masipad niya si Tandang Osmi na nakaupo sa harapan niya. "Kanina ka pang naglalakad ng nakapikit, iho. Ano ba ang iniisip mo? Ngayon mo lang ba naranasan ng ganyang gawain?" Nagtatakang tanong ni Tandang Osmi kay Pekto. Pasensya na po kayo. Hindi po namin gawain ang ganitong bagay sa aming lugar. Sa katunayan, unang beses ko pa lang po itong ginawa. Sagot naman dito ni Pekto. Nang marinig ito ng iba pang matanda, panay naman ang pagsitawanan ng mga ito na para bang isang biro para sa kanila ang sinabi ni Pekto. Sa puntong yon, hindi na niya ninais pang magsalita, bagkus ay bumalik na lamang siya sa kinaroroonan ni Oron. Makalipas ang ilang araw, doon na nag-umpisa ang madugong pagsasanay ni Pekto. Ang unang ipinagawa sa kanya noon ni Oron ay ang manakbo kasama ang iilang katutubo papaikot sa isla. Tuwing umaga nila yun ginagawa upang mas lalong lumakas ang kanyang pangangatawan. Ayon kay Oron, hindi lang karunungan ang dapat taglayin ng isang antingero, bagkus ay kinakailangan niya din ng malakas na pangangatawan na maaari niyang sandigan sa oras ng kagipitan. Dagdag pa nito na sa loob ng isang buwan, purong pisikal na pagsubok lamang ang kinakailangang gawin ni Pekto bago sila umusad sa pagsasanay gamit-gamit ang tinatangan nilang lihim na aral.
Dahil sa sinabi nito, hindi na umangal pa si Pekto, bagkus ay ninais na lamang niyang pagtagumpayan ang pagsubok na ibinigay sa kanya ng kapatid ni Padre Dama. Sa pag-uumpisa ng unang araw niyang paglilibot sa isla, halos malunod na noon sa sariling pagod si Pekto sa kadahilan ng napakalawak ng isla kung tatangkain mo itong libutin ng ilang oras. Bagaman paika-ika na noon ang kanyang pananakbo dahil sa pagod, nagpumilit pa rin siyang tapusin ito. Sa pagbalik nila sa kinaroroonan ng tribo, hindi pa man siya nakakapagpahinga ng mahaba, muli na naman siyang inutusan ni Oron na magbuhat ng mga katawan ng puno na gagamitin nilang panggatong. Kahit sukluban na ng pagod ang katawan noon ni Pekto, ninais niya pa rin hindi magreklamo sa kadahilanang ang iniisip niya noon, yon ang pamamaraan ng mga antingero para palakasin ng husto ang kanyang katawan. Matapos niyang magbuhat ng mga puno, muli na naman siyang pinaakyat ni Oron sa mga baging para kumuha ng mga bungang kahoy na naroon sa mataas na parte ng punong kahoy. Halos ilang ulit niya din yung ginawa sa buong maghapon na siyang naging sanhi upang magkasugat-sugat ang kanyang buong katawan. Bago lumubog ang araw sa kalupaan, muling sinamahan ni Oron si Pekto patungo sa malalim na parte ng dalampasigan. Pekto, huling pagsubok para sa araw na ito. Kumuha ka ng 3 isda na nanananahan sa mga bato. Wika ni Oron, pagdating nila sa dalampasigan na merong malalim na parte ng dagat. Nang marinig naman ni Pekto ang sinabi nito, dali-dali naman niyang nilusong ang dagat ng hindi nagtatanong. Kahit kasi bugbog sarado na ang katawan niya noon, tila bang patuloy pa ring hinahanap ng kanyang katawan ng karagdagang trabaho sa isla. Makalipas pa ang ilang linggo, ganon at ganon pa rin ang naging trabaho ni Pekto. Hindi pa siya noon tinuturuan ng mga lihim na karunungan sa kadahilanang ayon kay Tandang Osmi, hindi pa handa ang kanyang katawan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagsasanay, unti-unti na niyang napapansin ang mabilisang paglakas ng kanyang katawan. Kung noon ay 3 oras ang tinatagal niya sa pag-iikot ng isla, ngayon ay halos kalahating oras na lamang ang tinatagal niya. Naubos na din ang mga bungang kahoy na palaging pinapakuha sa kanya ni Oron dahil sa araw-araw niya itong ginagawa. Sa paglipas pa ng mga araw, linggo at mga buwan, natapos na nga ang pagsasanay ni Oron ukol sa pagpapalakas ng kanyang katawan. Napakasaya niya noon sa kadahilan ng pansin niya sa kanyang katawan ang bahid ng kanyang pagsasanay. Nang mailahad na ni Oron ang pagtatapos ng pagsasanay ni Pekto kay Tandang Osmi, agad naman itong sumang-ayon sa pangalawang hakbang ng pagsasanay ni Pekto. Matapos nilang magpaalam sa dibinong babaylan, doon na inumpisahan ni Oron ang katakot-takot na pagsasanay nilang gagawin. Pekto, sa ngayon wala muna tayong gagawin. Bibigyan kita ng 1 linggo para makapagpanalangin. Huwag mong dayain ang panalangin, sapagkat maaaring yan ang magpahamak sa buhay mo. Kung mas katakot-takot ang iyong pagdarasal, mas mabuti. Pero palagi mong isipin, Pekto, na hindi ka pinakikinggan ng Diyos kung napakaraming paligoy-ligoy sa iyong mga dasal. Dapat yung totoo mong intensyon ang sabihin mo sa Kanya nang sa gayoy mapakinggan ka. O sige na, umpisahan mo na. Babalikan kita makalipas ang 6 na araw. Wika ni Oron kay Pekto. Matapos makapagsalita ni Oron, marahan naman itong sinarado ang silid na kinaroroonan ni Pekto. Nang siyang mag-isa na lamang ang naiwan sa lugar, doon na niya inumpisahan ang kanyang taimtim na pagdarasal. Ayon kay Pekto, na ang panalangin niya noon sa loob ng 6 na linggo, kasywal na pagdarasal lamang na parabang kinakausap mo na parang tao ang Panginoon. Bagaman ganoon ang kanyang pamamaraan ng pagdarasal, punong-puno pa rin yun ng pagrerespeto, papuri
at pagpapakumbaba. Hindi din bastang luhod ang kanyang ginawa, bagkus ay ipinatira pa niya sa lupa ang kanyang pagmumuka, alinsunod sa wastong pagbibigay galang sa Panginoon na napapaloob sa Biblia. Kung hindi nyo kasi na itatanong, itong si Pekto ay kinalakihan na talaga ang pagbabasa ng Biblia na halos ang karamihan sa ginagawa ng mga taong pinili ng Panginoon ay ginagawa din niya. Maging ang pagkain ng mga hayop ay hindi niya basta-bastang ginagawa sa kadahilan ng naniniwala siya na hindi lahat ng mga hayop na merong biyak sa mga paa ay maaaring kainin alinsunod sa kautusan ng Panginoon. Nailalathala kasi sa Biblia na kasuklam-suklam para sa tao ang kumain ng mga hayop na merong biyak ang mga paa. Bawal ding kainin ang dugo nito sapagkat yun ay marumi ayon sa utos ni Kristo. Ang mga tupa at baka maaaring kainin subalit kapag sila'y papatayin, kinakailangan mo silang kitilan ng buhay sa pangalan ng Panginoon. Yon ang pinakamalinis na proseso ng pagkain ng hayop alinsunod sa utos ng Panginoon sa paniniwala ni Pekto. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagdarasal, ninais niyang isabay na din pati ang penitensya ng hindi pagkain. Tanging tubig lamang noon ang bumubuhay sa kanya sa paniniwalang sa ganoong uri ng gawain diringgi ng kanyang panalangin ng Diyos. Makalipas ang ilang linggo, tuluyan na ngang natapos ang pagdarasal ni Pekto. Pagsilay sa kanya noon nila Uron, laking gulat na lamang ng mga ito nang masipad siyang labis ang pamamayat ng kanyang buong katawan. Wala na ding kakayahan noon si Pekto para makatayo, gawa ng wala ng resistensya ang kanyang sarili na gumawa ng mga simpleng bagay sa paligid. Nang masipat nila Uron ang penitensyang ginawa ni Pekto, dali-dali naman nila itong tinulungan at dinala sa tahanan ni Tandang Ismo. Doon ay nilapatan siya nito ng mga paunang lunas upang maibalik ang nawalang lakas ng kanyang pangangatawan. Talagang sineryoso mong sinabi kong katakot-takot na dasal, Ginoong Pekto. Masaya ako dahil kahit papaano'y nagawa mong mapagtagumpayan ng simpleng pagsubok na iniatang ko. Bueno, magpagaling ka na. Malapit na tayo sa pinakahinihintay mong pagsubok. Wika ni Uron para kay Pekto. Nang marinig ni Pekto ang sinabi nito, napangiti lang naman siya habang marahang ipinipikit ang kanyang mga mata. Ilang minuto pa ang lumipas, hindi na niya namalayan na tuluyan na palang nakapagpahinga ang kanyang katawan. Makalipas ang isang araw, tuluyan na ngang bumalik ang sigla sa katawan ni Pekto. Hindi naging mahirap para sa katawan ni Pekto ang makabawi sa kadahilan ng hindi siya pinababayaang manghina ng kanyang mutya ng kalaykay. Nang mapagtanto nila Uron na handa na si Pekto, doon na nila inumpisahan ang totoong pagsasanay upang maging isa itong dalubhasang antingero. Ang unang ipinagawa noon kay Pekto ni Tandang Ismo ay ang pagkabisa ng iilang mga pangtigalpo at pamako sa mga demonyo. Para masigurong mabisa ito at gumagana, nagtawag sila ng demonyo sa isla sa pamamagitan ng iilang mga kataga na ipinagbabawal sa tribo nila. Magpakitang gilas ka, Pekto. Dahil personal na binasag ni Tandang Ismo ang aming batas dito para lamang magawa mo ang iyong pagsasanay. Naniniwala ako sa iyo na lahat ng hirap mo sa loob ng 2 buwan nagbunga naman kahit papaano. Wika ni Uron habang pinagmamasdan nila ang pagbangon ng isang demonyo sa ritual na ginawa ng kanilang pinuno. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nga lumitaw sa kanyang harapan ang isang kulay itim na tikbalang na nababalot ng mahahabang balahibo sa katawan. May 4 itong sungay sa noo at nababalot ng mahabang turbante ang kanyang pagmumuka. Ayon kay Pekto, na ang nilalang na tinawag noon ni Tandang Ismo, kakaiba sa lahat ng kanyang mga nasilayang demonyo sa kadahilan ng meron itong 4 na namumulang mga mata sa kanyang pagmumuka. Nagtataglay din yun ng napakabigat na aura
na siya namang labis na nakakaapekto sa katawan at kaluluwa niya. Sa pagbigay ng matanda ng hudyat kay Pekto, agad naman niyang inumpisahan ang pag-uusal ng tigalpo sa kanyang mga kamay. Pagbato niya ng mga buhay na kataga sa nilalang, laking gulat na lamang niya nang bigla itong bumagsak sa lupa at patuloy na nangingisay. Maging ang iilang katutubong nagmamasid sa kanyang pagsasanay ay halos pagpawisan ng malagkit sa kadahilan ng maging sila lubos na naaapektuhan ng ipinamalas na abilidad ni Pekto. Mahusay, iho. Tingnan mo si Uron. Mangiyak-ngiyak sa likod mo dahil sa labis na pagkagalak. Ipagpatuloy mo ang iyong ginagawa, iho. Nasisiguro kong may maliwanag na bukas ang naghihintay sa iyo. Wika ni Tandang Ismo habang pinababalik sa hukay ang demonyo. Ngayon, dumako na tayo sa pangalawang pagsasanay. Uron, pakidala sa harapan ni Pekto ang mga sandata nating puno ng sumpa kontra kabal. Nang marinig ni Pekto ang sinabi nito, doon na siya labis na nabahala sa kadahilan ng patalim na ang kanyang kahaharapin sa pangalawang pagsubok. Bagaman may kabal siyang tinatangan, aminado siyang hindi niya pa ito gaanong napaghuhusayan sa kadahilan ng purong mga pisikal na pagsasanay at mga panalangin pa lamang ang nagagawa niyang mapagtagumpayan. Ilang minuto pa ang lumipas. Bigla naman siyang natigilan sa kanyang kinaroroonan nang masipat niya ang napakaraming sibat at kris na daladala ni Uron. Pagharap nito sa kanya, agad naman siyang sinenyasan ni Tandang Ismo na humiga roon upang isagawa ang susunod na pagsasanay. Pagkahiga doon ni Pekto, bigla namang nanlaki ang kanyang mga mata nang masipat niya si Uron na kumuha ng isang napakabigat na kahoy. Walang pagdadalawang isip yung idinagan sa kanya habang nananatiling walang imik. Dahil sa karagdagang bigat na naibibigay ng kahoy sa kanyang katawan, halos pigil hininga ang pagramdam noon ni Pekto sa kadahilan ng unti-unting bumabaon sa kanyang mga balat ang talim ng sibat at iilang mga espada. Iho, mananatili ka dyan sa loob ng kalahating araw. Pag-igihan mo ang pagdarasal at paghingi ng tulong sa iyong mutya dahil yan ang susi para ikay magtagumpay. Wika ni Tandang Ismo habang siya ay pinagmamasdan. Matapos nitong makapagsalita, agad din naman siya nitong iniwan na parabang walang nangyari. Kinahapunan, matapos ang kalahating araw na paghihirap ni Pekto, doon na nga siya binalikan nila Uron upang tulungan siyang makaalis sa kanyang sitwasyon. Pagtayo niya sa kanyang kinahihigaan, labis-labis na manoon ang kanyang pasasalamat sa Panginoon, gawa ng kokonting talim lamang ng mga sibat ang tumagos sa kanyang katawan. Ilang oras pa ang lumipas, tuluyan na ngang sumapit ang takip silim. Bagaman napakadilim na sa paligid at wala pa silang kain, patuloy pa rin silang nagsasanay ng kumbating espiritual at pisikal. Nagagamit na din niya noon ang lubid ng kamatayan, pero hindi pa siya roon gaanong bihasa. Ayon kay Uron, na kung nais talagang maging dalubhasang antingero ni Pekto, kinakailangan niyang mapaghusayan ang halos lahat ng sikreto ng panggagamot at pakikipaglaban sa mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Bagaman hindi gaanong mahalaga para sa antingero ang lubid ng kamatayan, napakalaki pa rin ang pakinabang nito para sa mga taong nasa bingit na ng kamatayan. Malakas din ang tigalpong tinatangan ng lubid na kayang pumarusa ng mga mambabarang at mahihinang mangkukulam. Makalipas pa ang ilang linggo, nagwakas na nga ang pagsasanay ni Pekto sa isla ng mga katutubo. Bago sumapit noon ang panibagong buwan, ninais na nilang bumalik sa simbahan upang tulungan si Padre Dama sa lahat ng suliraning kanyang kinakaharap mag-isa. Bago umalis si Pekto sa isla, labis-labis naman ang kanyang pasasalamat sa lahat ng mga antingerong tumulong sa kanya upang makamit ang pinapangarap niyang antas ng isang antingero.
Habang binabagtas nila noon ang laot, napakataas na ng kumpiyansa niya sa kanyang sarili na magagawa niya ng makuha ang agimat ng 7 mata ng Diyos. Okay, meron akong good news. Meron na tayong 16, 17, pero bukas na yon. Kaya tuloy-tuloy lang yung pakikinig natin. Tsaka matik, puro bakbaka na to kasi ang bilis na natapos ng ensayo ni Pekto. Pero kasi nga, nasa kwento tayo, 6 months yun, napakatagal nun sa totoong buhay. Kalahating taon ba naman eh. Para wala nang marami pang paligoy-ligoy, yung 16, 17, gagawin ko na ngayon para bukas. Yun lang. Salamat.